And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang huling bilin sa akin ni ate. Hi DJ Rocky. Lagi kitang pinapanood at pinapakinggan sa programa mo. Itago mo na lang ako sa pangalang Pusa. At ito, ang aking secret file. Close na close kami ni ate. Itago natin ang ate ko sa pangalang Peng. Minsan, nag-aaway kami. Pero madalas, magkasundo kami. Mabait si ate lalo na pag may pera. Manlilibre pa yan. At grabe rin si ate pagdating sa kabaliwan. At sa pagkapasaway naman, nangungupit kami kay mama ng pambili ng yosi niya. Sobrang bait ng ate ko. 3 kami magkakapatid. Ako yung pangalawa at siya yung panganay. Yung bunso namin, hindi ko masyadong kasundo eh. Si ate naman, parehas kami kasundo. Pati yung bunso naming kapatid. Madalas nga lang, wala sa bahay si ate. Kasi laging nasa galaan kasama ang mga kaibigan niya. Minsan, gabi na umuwi. Pero kahit gano'n ang gawain niya, lagi pa rin siyang may bilin. Ang sabi niya sa akin, "Huwag kang matutulog. Hintayin mo kong umuwi." Ganon ang bilin niya sa akin tuwing alam niyang gagabihin siya o madaling araw na siyang makakauwi. Magchat-chat pa yan sa akin. Tatawagan ako sa messenger hanggang sa magising ako. Then one day, magkasama kaming bumili ng ulam. Patawid na kami. Tapos ayun, papasok na kami sa iskinita namin nang biglang may sumulpot na single ng pagkabilis-bilis na motor. Nagkasalpukan kami. Buti na lang, tumalon ako noon. Si ate naman, nataob sa kanya yung motor habang ako nakatayo lang. Tinitingnan siya. Buti na lang at walang may sugat o nasaktan sa aming dalawa. Ang tawag pa nga sa akin ng mga tao noon sa Toda, Darna. Kasi ang bilis ko raw tumalon. At pagkatapos noon, sinumbong namin kay Papa. Galit na galit si Papa. Bakit daw hinayaan naming makatakbo?
Wala eh. Hindi na namin naisip yun. At meron pa akong hindi makakalimutan. Angkas ko si ate sa motor. Ako kasi yung pinag-drive niya. Nung una nga, pumapalag pa ako. Sabi ko, ikaw na lang mag-drive kasi nga natatakot ako. Pero ang sabi niya, ikaw na. At yun na nga, nag-drive na ako. Pauwi na kami noon. Nung nasa kanto na kami paliko, bigla kaming nagsemplang. Tawang-tawa ako noon. Samantalang siya, nasusundot na sa akin. Kasi nga ang tanga-tanga ko raw mag-drive. Kako, di ikaw na kasing mag-drive. At ayun, tumayo siya. Pinag-drive niya ako. May sugat kasi yung paa ko that time. Hindi na ako masyadong makalakad. Then, pagbalik namin sa bahay ng lola at mga tita namin, sabi ng lolo ko, bakit ganyan ka maglakad? Na paano yung paa mo? Ang sagot ko, ay, nadapa lang po. Basta ganun kami ng ate ko. Madalas, nasesemplang kami pagdating sa motor. Hindi maiwasan na nagkakasugat kami dahil sa pagsemplang sa motor. Pero okay lang kasi masaya naman kami sa banding namin. Ganun siguro talaga. And by the way, yung ate ko ay isang lesbian. Kaya yung hilig nitong gawin, puro mga panlalaking gawain. Tsaka ang lakas talaga ng loob. Hindi ko pa makakalimutan nun. Nagkakantahan kami nun. Tapos sabi ni ate, pag ako namatay, gusto ko 7 araw akong nakaburol. At dapat nandun kayo lahat Pag wala kayo dun, iisa-isahin ko kayo. Nagtatawanan kami noon. Kasi ang lusog-lusog naman ng ate ko, tsaka hello, nagkakasiyahan lang kami noon. At syempre, hindi mawawala yung eksenang nagpakilala ko ng boyfriend sa ate ko. Grabe ang ate ko. Sobrang maasikaso. At ang sabi niya, okay lang naman na mag-boyfriend basta alam ko ang limitasyon ko. So, happy lang. Happy lang ang mga buhay namin. Masaya ako sa bagong boyfriend ko. Si ate naman tuloy sa pagdala-gala. Then one night, nagsabi yung ate ko na lalabas daw siya. Gagala. At ang huling bilin niya sa akin, huwag akong matutulog. Hintayin ko siyang umuwi. At tabi pa raw kaming matutulog. So, syempre, sabi ko, sige. At that time, may lakad kami ng boyfriend ko. So, sabi ko sa sarili ko, sige, lalarga muna kami ng boyfriend ko. Total, malilate naman ang uwi si ate. Kaya gagala muna ako. Mas mauuna ako sa kanyang makauwi. Then, nakarating na ako ng bahay. Bandang 1:30 na noon ng umaga. Nag-chat sa akin yung isa sa mga kaibigan niya. At ang sabi sa akin, "Uy, alam mo na ba nangyari sa ate mo?" Sabi ko naman, "Hindi, haha."
Then biglang tumawag yung tita ko sa akin. Nagtataka ako noon. Bakit tumatawag yung tita ko? Nung sinagot ko, nadi-disconnect. Mag-alas 2 na, sinusubukan kong matulog. Biglang may kumakatok na sa pinto. Akala ko kung sino at ang sabi, Ate, si Ping! At hindi masabi ni ate ngo yung gusto niyang sabihin, anak sabi niya, si Ping na aksidente. Hindi ko naman makalma yung sarili ko. Ano? Si ate? And then biglang nagising si mama na natutulog sa sala. At ang sabi, kumalma ka. Then, yung kapitbahay naming si ate ngo, pinapunta kami doon sa lugar kung saan na-aksidente si ate. At pagpunta doon, wala naman na si ate. Ang sabi nasa ospital na. And then, chinat ko yung kaibigan ni ate. Sabi ko, anyari, kumusta si ate? Hindi naman nagre-reply. Tapos maya-maya pa, nasin na ako nung kaibigan ni ate. At ang sabi, wala na si ate mo. Papunta na kami ng morgue. Gulat na gulat ako sa pagkabasa ko ng chat na yun. Grabe. Hindi ako makapaniwala sa lahat ng mga nangyayari. At doon na biglang bumagsak lahat ng mga luha sa mata ko. Sabi ko, bakit yung ate ko pa? Bakit yung ate ko pa? Yung mga ibang kamag-anak namin, pinuntahan na rin kami. At doon nag-iiyakan na kami. Nagwawala na ako. Binubuhat ako ng tita ko para itayo ako pero gusto ko lang sumalampak, maglupasahay, at kung ano-ano pa. Hindi ako natitigil. Para akong pinagbagsakan ng langit at lupa. At sabi ko, uwi ako sa bahay, hintayin ko umuwi si ate. Yun yung sabi niya sa akin eh. Yun yung bilin niya. Hintayin ko siyang umuwi. At nung pabalik na ako sa bahay, nahimatay ako. Nang magkamalay ako, nakita ko si Papa. Tinitigan niya ako. At pinaalala niya sa akin yung ayaw kong maalala. Sabi niya, wala na talaga yung ate mo. Sabi ko, hindi totoo yan. Buhay si ate, uuwi siya. Yun yung sabi niya, hintayin ko raw siya. Sabi niya, tabi kaming matutulog. Then maya-maya pa, niyakap na lang nila ako. Then dumating yung boyfriend ko, niyakap niya ako. Iyak lang kami ng iyak doon. Walang oras na hindi ako umiiyak. Tinanong ako ni Mama, gusto mo bang puntahan ang ate mo? Kaya mo ba? Sabi ko, parang hindi ko yata kaya. Kasi ang balita sa amin, grabe daw ang nangyari kay ate. Ang laki ng damage sa katawan niya. Sa sobrang laki, lumuwa yung mga mata niya. Lasog-lasog ang katawan niya. Pero sinubukan ko pa rin. Susubukan ko. Sabi ko. Kaya ayun. Pagdating ko ng morgue, halos mahimatay ako sa nakita ko. Sabi ko kay ate, hindi ako natulog kasi sabi mo uuwi ka.
Sabi mo, hintayin kita. Kasi tabi pa tayo matutulog. Halika na, bumangon ka na dyan, no? Eto na, sinundo na nga kita para umuwi ka lang. Ang sakit-sakit na makita siya sa ganung estado. Ilang beses akong hinimatay. Gustuhin ko mang matulog pero parang hindi ako makatulog. Kahit ipikit ko yung mga mata ko, luha pa rin yung ilalabas nito. Magang-maga na yung mga mata ko. Hanggang sa, siguro hindi na kinaya ng katawan ko at nakatulog na ako. Pagkagising ko, ayun, iyakan pa rin ang lahat. Paulit-ulit kong sinasabi sa ate ko. Sabi mo, uuwi ka, hintayin kita. Pero parang wala nang uuwi. Uuwing buhay. Grabe. Hindi ko akalain na yung tinatawan-tawanan ko lang dati. Na adventures namin sa motor ni ate. Yung pala yung iiyak ko ngayon. Sabi ko, ate, bakit naman ganun? Akala ko ba walang iwanan? Akala ko ba sa hirap at ginhawa? Pero bakit umalis ka na lang? Ay, walang kasing sakit ang mawalan ng taong minamahal. Lalo na't magpapasko. Hindi ko alam kung saan ako huhugot ng lakas, DJ Rocky. Iniisip ko, siguradong masaya ang Pasko kung nandito pa si ate. Pero wala siya. Hindi ko alam kung paano kami magiging masaya ngayong Pasko. Ay, pakiramdam ko ngayon, nawala yung kalahati ng pagkatao ko. Ano pa bang pwede kong gawin para sumaya? Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Pusa. At ito ang aking secret vow.